Ang lupit ng phone na to dahil sobrang mura at magandang value ang makukuha mo. Ito ang Poco M8 Pro na may Snapdragon 7s Gen 4, naka-AMOLED display with 120Hz na refresh rate. Maganda rin yung camera nito na merong Light Fusion 800 na sensor, may mataas na charging speed na 100 watts at 6,500 mAh capacity ng battery. Kaya samahan nyo ako sa video ito, mag-test tayo ng mga bagong games, i-check natin yung camera at magbibigay na rin ako ng malupit na tips and tricks dito sa Poco M8 Pro 5G. Well, ang galing lang ng Poco ngayon yung mga M-series nila, pang entry level lang dati, pero ngayon parang mid-range na. Imagine mo, hindi masyadong nagbago yung presyo nila, pero binigyan tayo ng mid-range specs dito sa Poco M8 Pro 5G. So meron tayong Snapdragon 7s Gen 4, tapos yung battery napakalaki, 6,500. Pero may mga bagay na hindi ko nagustuhan dito sa phone na to, at magbibigay na rin ako ng tips and tricks. So meron tayong box dito na kulay yellow, at sa loob ng box meron tayong mga documentation, Type-C cable, SIM ejector pin free jelly case, at 100 watts na fast charging. Wala pang isang oras full charge na yung phone mo. At kung maalala ko yung Poco M7 Pro nila last year, parang nasa 6-7 watts lang yun. Dito binigyan tayo ng malakas na charging speed ng 100 watts of fast charging, at parang naligo ka lang saglit, full charge na yung phone mo. Ganun siya kabilis. At ang nakuha kong variant dito is 12GB of RAM, 512 na storage. So malaki-laki talaga. At ang presyo nito parang naglalaro ng 14,000, kapag nagsisil parang 12,000 lang. At isang variant na 256 parang mas makukuha po siya ng mura. Parang nasa 10,000 lang o 11,000 kapag nag-sale. At kung hindi nyo maabutan yung mga sales na yan, may mga parating naman tayong mga sales na mga 2233, yung mga pompiang na sales hanggang 1111 to 1212. So sobrang dami talaga. Alam nyo naman yung Poco, kapag nag-sale, bumaba talaga yung presyo niyan. So abang-abang kayo. Pero balik tayo dito sa back panel niya. Spec nyo na plastic yung materials na ginamit sa back panel, at sa frame naman plastic din po. Pero premium naman siyang hawakan. Although nakikita ko na may pagka-curve siya, pero hindi siya ganun ka-curve na katulad ng Poco M8. Dito konting-konti lang yung curve niya na masarap naman siyang hawakan. At sa display naman, hindi rin siya curve, flat display po tayo dito. Pero may napapansin ako dito sa gilid na may pagka-curve siya ng konti. Konting-konti lang naman. Pero hindi nagbago ng konti yung back panel nito. As in talagang parehong-pareho yung itsura nila. Sana naglagay sila ng konting palatandaan o konting liis lang dun sa Poco M8. Pero to be honest, mas nagugustuhan ko yung pagka-flat display nito compare dun sa Poco M8. Dahil hindi tayo mahirapan kumuha ng tempered glass unlike sa mga curved display. Then sa display naman, meron tayong Flow AMOLED display with 120Hz na refresh rate, naka 3840 PWM dimming, at naka HDR with Dolby Vision. So napakagandang specs niyan, lalo na kung manood tayo ng movies. At speaking of movies, yung sa Netflix naka wideband L1 na siya, at ang pinakagustuhan ko doon, activate na yung HDR10 Plus niya at saka Dolby Vision. Unlike sa mga ibang phone na yung box ko, yung mga naka wideband L1, yung iba missing talaga yung HDR10 Plus nila o hindi talaga naka-activate. Pero dito activate na. Black is black talaga, kahit anong angle maganda siya sa tignan. At kung scrolling sa social media lang, kayang-kaya. Yung 120Hz na refresh nyo, talagang stable siya. So kung panood lang na movies, walang problema dito sa phone na to. At may kalakihan yung display nito ha. Yung mga phone natin na typical na phone na nahawakan ko, parang 6.67 inches, mga ganun. Iba talaga kapag naka 6.83 inches ka. Talagang mas malapad siya compare sa mga naka 6.67 inches. At ito naman yung tips ko sa display. Kapag bumili ako ng Poco, kapag nakahawak ako ng Poco na bagong bukas talaga, hindi ko nagugustuhan yung color scheme niya. So dito, yung recommended niya o yung default niya, nakabibid na agad siya. Pero yung pagkabibid nito, parang kulang sa kulay talaga. Kung mapapansin nyo yung pinapakita ko sa inyo, ito yung sample niyan. At kapag nilagay ko sa saturated, yan, mas okay na yung kulay para sa akin. Hindi ko alam kung bakit ginagawa ng Poco to na nagalagay talaga sila dun sa bibid. Pero hindi siya talaga bibid. Kulang talaga yung kulay. So tips ko dito, kapag hawak nyo na yung phone, pumunta kayo sa settings, display, at hanapin nyo yung color scheme. Ilagay nyo lang dun sa saturated, wag dun sa bibid. Pero gusto nyo naman na paglaruan, pwede rin. Marami naman tayong pagpipilian dito ng original color, advanced settings, at dun sa bibid nga. Kung gusto nyo naman yung kulay na bibid na yon, okay na okay lang. Pero para sa akin, mas recommended kung gamitin nyo yung saturated color scheme. Then sa paggamit ko dito habang nanonood ako ng Netflix o YouTube, okay yung volume niya dahil meron tayong 400% na volume dito. So naka-activate na yun, no, naka-default na talaga, lalakasan nyo lang at lalakas na yung audio nyo. Kung nasa kwarto kayo, talagang maiingayan kayo, sobrang tining talaga o sobrang lakas. May bass naman ako narinig, okay naman yung mid, pero yung treble mataas talaga. Kaya kung nakabili kayo ng phone na to, kung nasa kwarto lang kayo, kahit 200% lang pwede na. Pero yung 400% sobrang lakas talaga para sa akin. So okay na okay yung speaker nito. May mga ads pa rin ako na-encounter dito sa Poco M8 Pro 5G, pero madali lang naman siyang alisin. So typical talaga yan sa Poco na naglalagay talaga sila ng ads. Pero kung gusto nyo alisin, sundan nyo lang yung tutorial ko. So pupunta kayo sa settings, tapos turn off nyo lang yung ad services. Actually, yung mga
ads na yan nasa ibang mga applications. Like yung mga Teams dito, may mga advertisement pa rin yan, pero may mga settings din yan. Actually, hanapin nyo lang kapag may nakita kayong ads, yung show ads, mga ganyan, i-turn off nyo lang yan. Tapos hindi na kayo magka-ads. Then back tayo dito sa settings, i-delete nyo rin yung advertising ID natin. So yung mga ads na yan, piling mga apps yung mga lumilitaw dyan. At may mga settings naman yan kung gusto nyo tanggalin talaga. So isa-isahin nyo lang. Kung kunwari, nasa Teams kayo, kaya sa music player, may mga ads kayo, punta lang kayo sa mga settings nun, tapos may makita kayong mga show ads, mga advertisement, i-delete nyo lang o deactivate nyo para mawala yung mga ads na yan. Naka-Android 15 tayo dito, yun nga lang naka-HyperOS 2.0 pa rin siya. Pero feeling ko magkakaroon tayo ng HyperOS 3.0 at dun sa Hyper 3.0 kasi nagustuhan ko dun yung mga widgets like yung na-unbox ko sa inyo ng Poco M8 Ultra at saka yung Poco M8 Pro. Napakaganda ng mga widgets ng mga yon at nag-enjoy talaga ako, lalong-lalo na mayroon tayong mga pets na pwedeng paglaruan. Pero dito sa phone na to, nagulat ako na akala ko wala tayong mga widgets na ganun. At para lumitaw yung mga widgets na yan, hold nyo lang dun sa screen. Pwede tayong mag-adds ng mga widgets, sobrang dami talaga. At ang paboritong widgets dito, yung mga pets, yung mga aso, mga pusa. Meron tayong dashboard dito, yung step mo, CPU usage mo, storage, calendar, pati yung weather, tapos marami pang iba. So napaka-importante ng widgets na to na hindi ko nakikita sa ibang brand. At napabilib naman ako na kahit na 2.0 lang yung HyperOS natin, meron pa rin tayong widgets na ganito. So sa ibang HyperOS yata na 2.0, wala pa ako nakikitang widgets na ganito. Dito pa lang sa mga bagong phone. Pero hindi lang yung mga widgets na yan na pwede natin paglaruan. Sobrang dami pa talaga. Hindi ko na maisa-isa sa inyo. At kapag nakabili kayo ng phone na to, kalukutin nyo na lang. Lumalaban din yung battery nito na 6,500 mAh capacity ng battery at 100 watts na fast charging. So yung phone na to, habang ginagamit ko siya pang laro, talagang tumatagal siya 7 to 8 hours kapag nasa Mobile Legends ako. At depende sa games nyo. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga kinain niyang games at may mga bago tayong games na papakita. Pero dito muna tayo sa camera. Camera sensor na ginamit dito, katulad din ng ginamit na flagship level ng Poco, ang Poco M8 Ultra. Meron tayong Live Fusion 800 dito. So maganda yung camera sensor na to. Hindi ko in-expect na maganda yung makukuha kong mga photos dito, maganda yung saturation, tamang-tama yung timpla. Although napapansin ko dito mataas yung saturation nito pagdating sa green, pero okay na okay yung timpla. I-post mo lang sa social media talaga. At kahit sa portrait mode, dito yung mga kuha natin, hindi siya ganun ka-perfect, pero maganda yung separation ng background at mapapakinabangan mo talaga. Then pagdating sa mga night shot, ito yung mga night shot natin. Yung mga M-series dati, hindi talaga nakakuha ng mga ganung photos. Pero dito, tignan nyo naman, ang ganda ng mga nakuha kong photos dito kahit na hindi ganun kaganda talaga yung liwanag dito. May nakikita lang ako ng mga flare, pero given na talaga yan. Masabi ko naman na kahit sa low light condition, magagamit natin tong camera na to. So, thumbs up talaga. Kayo na umusga kung anong napapansin nyo, kung maganda ba o hindi, comment down below kayo. At pagdating naman sa video, tinry ko to sa low light condition din. Meron tayong 4K at 30 FPS. Pumapalag talaga siya, stable din siya. Although may nakikita kayong mga jitter effect dito sa gilid, given na talaga yan kasi naghahanap siya ng stabilization. Pero kung maganda sa low light condition natin, maganda rin siya sa broad daylight. Ito yung sample natin, kahit na maglakad kayo, stable pa rin yung makukuha natin. Although yung Poco M7 Pro kung natatandaan ko, stable din naman, pero hindi ganito kalinaw. So mas nalilinawan ako dito sa Poco M8 Pro compare din sa Poco M7. Ang laki talaga ng jump sa battery lang, sa chipset, at lalong-lalo na dito sa camera. Dahil meron nga tayong camera sensor na Light Fusion na ginamit din na sensor dun sa Poco M8 Ultra na flagship ni Poco. So satisfied ako pagdating sa camera. Ito naman yung sample natin sa front-facing camera. Ayun nga lang, soft image yung makukuha natin dito. Hindi siya ganun ka-detailed talaga, pero may mga gamit tayo. Pagdating naman sa video, 1080p at 30 fps lang, pero given na yan para sa ganitong presyo. Maganda naman yung resulta na nakuha ko. Kapag maganda yung lighting condition mo talaga, makakuha naman tayong matinong video dito. At ang payo ko naman dito, meron tayong teleprompter. Kapag vlogger ka, magagamit mo talaga to. Kasi yung mga sinulat mo, talagang lilitaw na dyan, babasahin mo na lang. So, birang-bira rin tayo makakita ng isang phone na meron ng default sa front-facing camera ng isang teleprompter. Isang tips ko rin pagdating sa camera, kapag kumukuha tayo ng photos, meron tayong makikita dito na parang icon ng araw para babaan natin yung exposure ng subject natin. At mas makukuha natin ng maayos at mas kaya siyang tignan na compare sa naka-default lang. Galawin nyo lang, pwede to. At pag-aralan nyo rin yung rule of thirds, dahil meron tayong grid line dito sa mga phone natin. Actually, lahat ng phone meron ganito. At kahit na yung mga adjustment exposure, pwede natin gamitin yan kahit anong phone. At pagdating naman sa chipset nito, meron tayong Snapdragon 7S Gen 4. At ang nakuha kong Antutu score dito
dito, nasa 1,000,002 score. Actually, napakalakas niyan compare sa mga ibang phone na nasa 11,000 to 12,000. Okay na yung performance nito. So, sinubukan ko to sa Mobile Legends, nakakuha tayo ng 120 FPS hanggang sa matapos yung laro. At hindi man pinagpawisan to, nasa 39 degrees Celsius lang. Actually, mag-enjoy ka talaga kung Mobile Legends na yung paglalaro mo dito. Honor of Kings, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile, o kahit na ibang games na hindi naman sobrang heavy graphical. So, nag-try din ako ng kakaibang games dito. Parang nakuha ko to sa Netflix. Eto, nag-enjoy akong kakalaro ng Street Fighter dito. Kung gusto nyo laruin to, kung may Netflix kayo, pwede nyo malaro to. Nasa 150 pesos lang yata o 200 pesos kapag gusto nyo mag-Netflix ng ganito. So, meron tayong mga Street Fighter, nasa 20 to 30 FPS lang to. Actually, masarap naman maglaro. Ganyan talaga kahit sa arcade. Ganyan talaga yung FPS na makukuha mo. Normal talaga yan. Kung gusto mo talaga na nakaka-enjoy talaga at mataas na yung FPS, meron tayong Asphalt Extreme. Actually, itong games na to, maganda talaga. Nung nilalaro ko nga to sa Play Store, talaga nag-enjoy ako. Pero dito kakaiba na siya. Parang naglalaro ka sa PlayStation, parang ganun. Ganun yung feel niya kapag naglalaro ko dito ng Asphalt Extreme. Pero hindi pa ako masyadong tumatagal dito. Wala pa ako masyadong sasakyan o pera para pambili ng sasakyan. Pero i-update ko kayo kapag maglalaro tayo, mag-game test tayo, isama ko tong Asphalt Extreme na to. At marami din akong tinest dito, yung bagong WWE na 2K25. Sobrang ganda ng graphics. Ayun nga lang, may napansin ako kapag talagang lumalaban na siya, may mga delay siya, hindi siya ganun ka-smooth. Pero sa ibang phone siguro kung mataas yung chipset, talagang kakayahan niya to. Pero dito talagang napakaganda ng graphics sana. May mga konting-konting mga frame drops lang talaga o medyo delay talaga siya. At wala akong masyadong mga settings kasi dito, kung mayroong settings man, talagang ma-adjust ko sana yung graphics nito para mas malaro ko siya ng maayos. Pero ganyan talaga yung nakuha ko. Sa mga ibang games naman, malaro naman natin to ng maayos. Wag lang talaga sa heavy graphics. Sinubukan ko nga to sa Genshin Impact, hindi niya kinaya. Nasa 20 to 40 to 50 mga ganon. Dun lang siya naglalaro. At ang pinakamataas na temperature na nakuha ko dito is nasa 42 degrees Celsius. Actually, okay na yan. Nung naglalaro ako dito ng Genshin Impact, actually playable naman siya, makakatapos ko naman ng laro. Pagkasyagin mo lang talaga yung mga frame drops dito, hindi siya ganun ka-smooth. At nilagay ko naman yan sa mga medium settings, pinaglaruan ko na yung lowest settings, yung mga medium settings, pero ganyan pa rin yung makukuha natin, hindi siya ganun ka-stable. So yun yung mga game test natin, nang ayaw ko naman sa Poco M8 Pro, medyo mahina yung signal. Ganyan talaga yung mga Poco tsaka Xiaomi. Talagang hindi ako binibigyan ng full bar dito. Siguro sa location ko, at kung sa iba naman malakas naman yung signal nila, pero sa akin talagang nababaan ako. At ang napansin ko dito, kapag nasa Vivo phone ako, kaya nasa ibang brand, mataas naman yung signal ko. Pero sa mga Xiaomi tsaka Poco, nahihirapan talaga ako ng signal dito. Then, ang cons ko rin yung mga ads na yun. Pero isa-isa nyo lang alsin yung mga ads na yan para mawala o hindi nyo na makita. At ang last na cons ko, hindi pa rin tayo naka-US flag pagdating sa charger niya. Talagang bilog talaga siya. Nahihirapan talaga akong maghanap ng adapter dito. O kailangan mong palit talaga ng outlet para masaksak mo yung adapter na to. So, yun lang naman yung mga munting kong cons ko dito sa Poco M8 Pro. Kung gusto nyo mabili tong phone na to, nasa link lang sa baba. At sana nakatulong ako sa inyo at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung bell icon para sa mga ganitong unboxing reviews, bagong kaalaman at tatartaduhan sa channel na to. So once again, ako po si Paul.